Di ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi, Kabisyo. Welcome back to the program, Top Secrets. At kasama pa rin po natin ang ating top secret sharer of the night na si Chris. Tama ba, Chris? Yes po. Ayan, Chris, 30 from Baguio. Chris, may tanong ako sa'yo kanina. Maganda ka ba o pangit ka ba? Paganda naman po. Oh, maganda pala eh. Maganda pala. Ano yung sa palagay mong dapat gawin ng lalaking to para masabi mo na ayaw mo na? At matigilan mo na talaga. Ano yung deal breaker para sa'yo para bumitaw ka na sa relasyon na yan? Saan kasi, actually naisip ko nang mag-resign para mawalan talaga ng communication sa kanya. Yun yung parang ako na yung kusang lalayo sa sitwasyon namin para wala na kaming communication sa isa't isa. Kasi siya kasi talaga gusto niya magstay ako hangga't kaya niya gawan ng paraan na itago ako. Kaso sobrang guilty ko na ngayon. Nagkaroon ka na ba ng chance na makilala in person yung girlfriend niya? O yung fiancé niya? Yes, neto lang, first time. Kaya sobrang na-guilty na ako nung nakilala ko siya. Kumusta naman yung experience na makilala mo yung legal? Actually, apakabait niya. Yun yung nagpaano sa akin nagpa-realize sa akin na apakabait niyang tao. Na dun ko na pag-decide na itigil yung amin. Kasi apaka-inosente niya, apaka-genuine niyang tao para lokohin lang. Alam mo yun, hindi ko kinaya nung una ko siyang nakilala. Grabe, iba pala talaga yung pakiramdam pag andun na sa posisyon na nagmamahal ka na may legal. Ang sakit talaga. Hmm. Kailan daw kasal nila? Next year po. Paabutin mo pa ba sa time na yon? Gusto mo ba invited ka ba? Ganon? Actually, in-invite ako. Yun nga yung malala. Baka ginawa ka pang bridesmaids, ha? Hindi naman umabot sa ganun. Tsaka nagsabi na ako kay Guy na hindi ako attend ng kasal nila. Kasi, kumbaga, respeto ko na din dun sa babae. Kaya ngayon, nagmamakaw ako sa kanya, tama na. Ang hirap pakawalan yung taong alam mong mahal mo pero kailangan mong bitawan kasi para na siya sa iba, hindi na siya para sa akin. Yung ganun. Wala first time kong mapunta sa ganitong sitwasyon na totoo pala yung sinasabi na di mo mabiblame yung mga kabet kasi nga nagmamahal lang din sila. Pag andun ka na sa sitwasyon, dun mo lang marirealize na ang hirap din pala talagang maging kabet. Yun. Meron bang mga pumaporma umaaligid-aligid sa'yo? Actually, meron. Yun nga yung weird. Kasi meron namang pumaporma sa akin. Pero hindi ko mapansin-pansin. Kasi iba yung tama ko sa kanya. Na parang, ano ba to? Magaling ba? Masarap? Masarap. Masarap. Malaki? Ducks. Duck siya. Edi ang galing nga. Magaling ba? Kaya siguro din. Palagay mo, isa rin yun sa factor. Feeling ko, oo. Isa din yun sa factor. Na, pero hindi siya dapat tinotolerate. Alam mo yun? Alam mo yung pakiramdam na,
alam ko naman yung tama, pero di ko magawa-gawa kasi nagmamahal ka. Regardless dun sa nangyayari sa inyo, gaano pa yan kasarap, pero nagmamahal ka kasi. Nakakalimutan mong gawin yung tama. Yun. Kailan mo balak gawin yung tama? Actually, sinimulan ko na siya kahapon. Wow, congratulations sa first day mo ah. Kahapon. Oh, anong ginawa mong hakbang? Kahapon ko siya kahapon ko siya talaga sinabi. Umiyak. Like, nag-usap kami ng masinsinan about doon. Kailangan hindi ko na dapat paabutin pa ng next year pala lang. Alam mo yun, ikakasal na siya. Tapos dito ako, wala na pa siyang plano para sa akin. Sinasaktan ko lang din yung sarili ko. Ang hirap, grabe. Yeah, and nare-realize mo ba na isa ka rin sa naging susi o dahilan kung bakit napunta ka rin sa ganyang klaseng sitwasyon? At nasa sayo din ang susi para makawala ka sa ganyang klaseng sitwasyon? Na-realize ko siya nung nakita ko yung fiancé niya. Na, grabe, yung ako yung nakakakita ng buong litrato. Hindi ko iniwasan. Mas pinili kong gustuhin yung nararamdaman ko. Yun yung yun yung biglang pumasok sa sarili ko nung nakilala ko yung fiancé niya. Kaya yun yung napagdesisyonan ko kahapon. Fresh pa, masakit, pero kailangan tanggapin. Ngayon ba, sinubukan mo na makipag-usap sa sarili mo? Alam mo yun? Yung parang baliw ka pero kailangan mo kausapin yung sarili mo, i-one-on-one mo eh. Na one-on-one mo na ba yung sarili mo? Like parang, uy girl, gising, or whatever. Kung ano mang message na pwede mong sabihin para gawin mo na yung tama. Na-try mo na ba yun? Oo, na-try ko. Gumawa pa nga ako ng list na ano ba yung pros and cons. Yung mga ganong bagay. Grabe ako lang din yung susi para makalabas dito sa sitwasyon ko na to. Okay. Ganito. Opo. Bibigyan kita ng 1 minuto para bigyan ng mensahe yung sarili mo. Etong mensahe na tong ibibigay mo sa sarili mo ay mensahe mo para sa sarili mo kapag dumating yung araw na ikinasal na yung taong mahal mo. Mensahe ko para sa sarili ko na. Yes. Para sa sarili mo. Okay, go ahead. Bibigyan kita ng magandang background music para ma-feel mo yan. Tandaan mo ha, itong mensahe mo na ito ay ibinibigay mo para sa sarili mo sa mismong araw ng kasal ng taong mahal mo. Okay? Go ahead. Girl, tama yung decision mo na palayain yung taong mahal mo. Masakit, pero at least, hindi ka nakaapak ng tao. Mas okay na minsan magparaya ka. Para sa ikakabuti ng lahat. Di baling ikaw yung masaktan, wag lang yung masaktan yung marami. Mahirap pero kailangan tanggapin. Hindi lahat kailangan ipalalo. Be proud na ka. Sumuko ka. Binigay mo yung saya para sa iba. Yan lang. Gusto mo ba yung magbigay din ng mensahe doon sa lalaki? Ayoko na. Yun! Tinetesting lang kita kung marupok ka pa eh. Charot lang, wedarot. Anyway, Chris, pagpapray kita ha. I hope Salamat. na araw-araw piliin mo kung ano yung makabubuti para sa sarili mo. Masyado mo nang binigyan ng pagmamahal yung ibang tao, pero yung sarili mo, parang hindi mo masyado nabibigyan ng kahalagahan at pagmamahal. So, oras na para mahalin lalo ang sarili.
Yan. Yes. Thank you. Good luck ha, and God bless to you. God bless Yes, you rather. yes. Ayan. Thank you, Thank you. Chris. Ayan. Thank you. Bye-bye po. Bye-bye. Ingat lagi. Opo. At dyan po natatapos ang ating top secret sharer call natin ngayong gabi. Ay. O diba, alam naman ng tao habang nangangati yung kilikili ko, diba, nagkakamot ako ng kilikili. Nangangati yung kilikili ko! Paggabi na lang mo, matutulog na tayo lahat nangangati pa. Magkabila pa to. Hindi naman to masyadong buhok. Siguro sa damit ko. Anyway. Wala, hindi na makapag-concentrate. Ang kati-kati ng kilikili ko. At least, kilikili ko lang yung kumakati. Hindi yung charot. Hindi, biro lang. Anyway, mabalik tayo doon sa usapan. Alam naman talaga ng tao kung anong tama't maling gawin. Alam niyo yung nararapat gawin. Common sense na lang yan eh. Pero, madalas, ang ginagawa nating excuse para gawin yung mali, ay yung katagang, nagmamahal lang naman ako. Nagmamahal lang naman ako. Should it be an excuse para gumawa ng mali at makatapak ng damdamin ng ibang tao? Makasakit ng ibang tao? Hindi ka naman ignorant. Aware ka naman. But why did you allow it to happen? Because you chose to let it happen. Pero ang maganda sa buhay, binibigyan tayo ng oras. Segundo, minuto, araw, buwan. Para baguhin yung naging desisyon natin. Para itama kung ano man yung nagawa ng mali. Yun ang life. Yun ang regalo ng Panginoon. Na habang hindi pa huli ang lahat, may pagkakataon ka para piliin yung tama. Ang sarap kayang magmahal ng walang tinatago. Ang sarap magmahal na ikaw yung priority. Ang sarap magmahal na alam mong yung pagmamahal buong buo sa iyo. Yung wala kang kahati. Yung hindi ka lang hiram. O hindi lang hiram yung pagmamahal mo sa kanya. O yung pagmamahal niya sa'yo. Yun yung klase ng pagmamahal na parang ang sarap-sarap angkinin. Yung alam mong iyo. Anyway, iyon na ako. Charot. Wait, darot. I gotta say, GTG Nazen, got to go. Nag-overtime na naman tayo. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nakapiling si DJ Raketera, ang Basa Princess ng Love Radio. Saying, good night, people! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!